Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Kumusta po kayo ngayong pananghalian ng Martes? Ayan, masarap po ba ang pananghalian o masarap yung kasama mo siya pananghalian? Parang gusto mong ulamin eh, no? Yung katabi mong masarap, ganon. Sana naman masarap yung ano ba? Ulam! Masarap yung ulam. Pagkain pinag-uusapan, partner. Akala ko kasi masarap yung kasama eh. Hindi. Masarap sa kasama. Ano ba yan? Tanghaling tapat, ganitong usapan. Gutom lang to, gutom. Ang hirap talaga ng ang hirap talaga ng pagdadayet. Nakakatuyot po ng utak. Oh. Kasi dati nung pang umaga po kami, tapos hindi ako kumakain ng almusal. Parang sanay kasi yung katawan ko na busy ka naman ng time na dapat nag-aalmusal. Kasi nga nasa naka-ere, ganyan. Pero yung palilipasin mo muna yung buong umaga. Tapos tanghali na, hindi ka pa rin kumakain. Hindi pa rin ako kumakain kasi hindi ko pa oras ng kain. Nakakatuyot po talaga ng utak. Kaya napagbali-baliktad po talaga yung masarap kasama, tsaka yung masarap yung kasama sa ulam, Samantalang yung iba partner, nung isang kahapon, meron ako nakita na na lahat tayo bilang mga magkakabatch tayo, tayong dalawa partner, magkabatch tayo. Syempre kilala natin si Dao Minso. Oo naman. Diba, the original. Diba bioman sila? Oo naman. Siya si Red One. Tuyot talaga. Tuyot na talaga yung isip. Hindi ko nga alam. Pinagsamang gutom at pagkatuyot to eh. Correct, totoo. At saka edad. Singit ko lang bilang octopus kami. Kanina meron kaming mga kausap. Kaming dalawa ni partner. Yung parang feeling na scam. Na parang, pumayag pala tayo doon. May ka-meeting pala kami dati. Limot namin yung usapan namin. Na parang pareho kaming hindi nagkaintindihan. Oo, parang ganon. Na parang, talaga ba? Nangyari pala yun? Talaga po ba? Nangyari yun. Magkakaiba tayo ng understanding. Yun yung usapan namin ni partner bago mag-start yung program. Kasi may nag-message sa amin na ganito yung result. May tinanong kasi kami. Sabi po namin, bakit po ganun? Sabi niya, kasi nag-meeting tayo, tapos in-explain namin na ganun ang mangyayari. Tapos kami dalawa talaga ni partner, parang, talaga ba? Bakit po parang hindi namin naintindihan? Parang hindi namin nag-gets parehas? Nakakaloka. Napa-oo nyo kami nang hindi namin namin naiintindihan. Nakakaloka. Ang tanda-tanda na nasa scam pa. Basta na lang oo ng oo. Epekto talaga yun ng lipas gutom. Yan, pagkatuyot ng utak, diba? Wait lang. Lipas gutom, tuyot utak, tuyot bulsa, yan. Old age. Yan. Samantalang ito na, balik na tayo kay Dao Minso. Nakita ko yung video niya recently kumakalat sa TikTok. Sobrang daming comments ni Dao Minso. Kasi grabe partner, parang hindi talaga nag-age. Parang mas gumwapo pa. Baka nga sa susunod na na TikTok video na makita ko siya, toddler na siya. Paurong. Paurong. Pabaligtad pala yung niya. Kasi si Kuya, 47 na si Kuya, pero hindi talaga halata. Baka naman na old picture niya yun. Hindi, recent partner. Latest kasi yung alahas na suot niya, yun yung alahas na meron sa Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Okay. Na recent na nilabas. In fairness, customer siya, si Dao Minso. Correct. Alam mo na. Leveling, ganun. So, ang eksena partner, so it's a recent video siya, sure na parang ang daming mas bata sa kanya na unang nabulok. Alam mo yun? Marami ka nasasaktan ngayong pananghaliang to. Kasi mga batchmates natin nakatutok sila.
Remember, Marami. ang listeners at Oo viewers nga. ng Tambalan Correct. ay Kabatch ang mga natin. tao nakakaintindi sa pinag-uusapan Oo nga. natin. Oo nga, At sila oo. yung batchmates natin. Bakit kayo masasaktan? Alam mo. Maaga sila nabulok. Hindi ba nakakasakit yun? Umaray nga ako eh. Kakagaling ko lang sa derma pero naramdaman ko. Kasi nga, the truth hurts. Ako part hindi ako nasaktan nung nabasa ko yon. Kasi parang feeling ko naman hindi ako nabubulok, di ba? So kung nabubulok ka at una ka nabulok kaysa kay Dao Minsu at nasaktan ka, well, it is just a confirmation na yes, totoo nga, nabulok ka na. Ganon. Alam mo, Oo. nabilaukan sila ngayon. Kumakain sila, sarap ng pagkain sana eh. Oo, kaya lang, Oo, diba? nasamid sila. Nasamid sila. Pinag-uusapan na naman tayo. Ano ba yan? Sabi nila. Hindi, bakit ba? Ang sa akin lang, bakit naman sinasalupunin nyo na bulok na po ba kayo? Bulok na po ba kayo? Eh di kung bulok na kayo, tas maaga pang at sa murang edad, di kasalanan ko po ba? Ako naman na nagsasabi lang ng observation na si Dao Minsu 47 na, parang alam mo ang comment ko nga doon, part, ang caption ko doon sa stories nung Minay Day ko siya. Sabi ko, yung totoo Dao Minsu, sa freezer ka ba tumira? Hindi ka nabubulok? Para siyang alam mo, para siyang tumira sa freezer ng ilang dekada. Pakita mo nga, search mo nga. Ang bata niya. Nang makita natin kung totoong pinagsasabi mo. Oo, search nyo po mga kabisyo. Talagang Baka na naman siya. yan. Ano? Ginamitan ng filter. Syempre, hindi, sa palagi ko hindi filter, pero for sure na ang siyensya. Hindi Ang galing na ito lang, no? kaya ng tubig-tubig lang, nakatulad ng sinasabi ng beauty queen. Pag tinanong mo, ano pong beauty regimen nyo? 8 glasses of water. Talaga po ba? Limang galon na po yung tinira ko today. Diba? Araw-araw po kaming 5 galon ng tinitirang tubig. Pero hindi kinaya ng tubig. Hindi po gumanda ng ganyan. Yung totoo, wag po tayong nagsisinungaling. Uy, Charet. aminin nyo na marami Oo. tayong batchmates na talagang minsan na-maintain, may mga ilan na na-maintain talaga nila yung parang hindi sila tumanda. Yung magugulat Ganon. kayo eh. Alam mo, parang hindi ka talaga Parang tumatanda. high school ka pa rin, correct. Which is true. At meron namang batchmates tayo na magugulat tayo, parang ang laki ng itinanda mo. Oo, ganon. Samantalang hindi ka naman ganyan dati. Di ba Tama. pinag-heartthrob ka nga eh. Di ba pinagkakaguluhan ka sa school noon. Correct. Ikaw yung kilabot ng mga kolehiala noon. Tapos na nagkita kayo sa reunion, lilima na lang yung hair. Ang sama ko. Yung nipis-nipis ng bunbunan, di ba? Lilima na lang. Patilya pa. Akala ko buhok sa ilong. Lilima na lang buhok pa sa ilong yon. May ganon. So si Dao Mingsu exempted? Oo, exempted Ang si Dao daya Mingsu. talaga ng minsan ng siyensya. Oo, hindi talaga siya tumatanda, partner. Parang pabata pa nga eh. Parang natalo lahat ng mga 23 years old. Ganon. Oo nga. Oo, ganyan. Mas matanda ba siya sa atin or bata? Parang 47 na si kuya eh. 47 yan? Kuya ko siya. Oo, parang ganun. 47, parang hindi, Kasi no? di ba nung nanonood tayo sa kanya, parang mas matanda talaga sila ng mga ilang years. Ganyan. Oo. Kasi medyo, nanonood tayo sa kanila, kilig-kilig tayo sa kanila, tas pwede na sila maging magbujojowa kasi nga medyo may edad na. Okay. Ganun. Tapos, mga 3 years yung tanda sa atin. Parang Ganun. hindi tumanda, no? Diba? Hindi, feeling ko ilaw talaga yan. Ay naku, partner, lagi tayo nakatapat sa ilaw. Nadadaya minsan talaga depende sa ilaw yan eh. Oo. Kuya Boyet, laksan mo pa nga yung ilaw namin para Ay, maging lakasan na nga. Yung kasing kutis kami ni Dao Mingsu. Yung papunta na sa liwanag, alam mo yung gano'n. Yan! Gustong-gusto. Yung biglang kumikinis. Gustong-gusto yung makinis. Yan. Yung glass skin Oo, talaga. correct. Kasi broken glass skin kami currently eh. Nakakalok. Tingnan mo. Ang tingnan kinis mo dyan, partner. Tingnan mo ako oily. Oo. Ako makinis talaga. Yung Oo parang nga. may shine na parang Koreana. Oo, ganun nga. Glass skin. Ganun na. Wag mo nang alisin, Kuya Wag Boyet. na. Wala akong pakialam kahit masira yung mata ko. Lakasan ng ilaw. Ang importante, makinis yung napapanood ng mga tao ngayon sa Facebook Live. Yan, ganyan! Yung Yan, papunta yan. na sa kinukuha na ng Panginoon. Charot, diba? The joke lang. Baka mamaya pa, pumutok yung partner. Hindi na kinaya ng mga ilaw. Ganun. Oh, diba? Oh, diba madami kasing dahilan kung bakit bumabata at tumatanda. Diba? Correct. Hindi lang naman ang pinag-uusapan natin yung mga bumabata. Totoo naman din yung sinabi mo, partner, na parang,
kabatch pala natin siya. Akala ko parang ibang batch kasi parang older talaga. Oo. May mga ganon. Pero minsan nasa lahi, minsan nasa problema. Minsan nasa dami ng pera. Correct, di ba? Kasi yung pera natin, marami nagagawa para manatili kang mukhang bata eh. Ayan. Di ba? Nakakabili ka ng mga regimen mo. Yan. Pamparejuve mo. Correct. Yung pampakinis. Pampaderma mo. Yan, di ba? Ganun. Lahat ng mga ina-apply mo sa mukha, nakakatulong yan dahil sa pera mo. Kung wala kang pera, kahit pilitin mo magpakinis, hindi. Mapapasama ka doon sa maagang nabubulok. Totoo. Di ba? Nakakatawa man siyang isipin, pero nakakalungkot. Pero totoo. Pero, kahit naman may katulad niya di daw minsan na, na siya ay parang pabata, di ba? Parang hindi siya tumatanda. And eventually, tatanda din naman talaga ang lahat. Oo naman. Doon din naman papunta. Nadidelay lang yung iba. Correct. At yun naman ang yun naman ang purpose ng mga skincare clinic, aesthetic clinic, 'di ba? Na i-delay yung aging, 'di ba? Pero may mga kilala ko na talagang delayed na yung aging kasi talagang ang dami na talagang tinitira, partner, hindi na umiinom ng tubig, collagen na. Mga pampabata. Wala na silang dugo. Wala na, partner. Puro collagen. Oo, ganun na sila. Pero hindi maikakaila yung pagkalimot, yan, di ba? Yung Totoo mga, yun. kung anok-anok na mga nararamdaman, mga sakit na mga katakatawan, yan. Pero banat na banat yung mukha, di ba? Yung mukha hindi nabubulok, di ba? Pero yung tuhod. Nangangatog. May ganun. So, kanya-kanya naman. Ano yung pinaniniwalaan mo hanggang ngayon? Kunyari, wala kang punta ng clinic, di ba, aesthetic. Ano yung nakakapag-define ng aging mo? Ako talaga sleep, napakalaking bagay sa akin eh. Kunyari kahit pilitin mo na magpa-derma punta ng aesthetic clinic, pero pag ikaw yung tipo ng taong laging puyat, susuko yung clinic sa'yo. Correct, totoo. Diba? So sabi ng clinic, tama na. Huwag ka nang pumunta. Kahit di pambayad ka, ayaw namin nihirapan sa'yo. Punta ka ng punta, lagi ka naman puyat. Wala na kaming magawa. Ang kailangan taas kamay na kami, ayaw na namin. Suko na kami. Matulog ka kasi. Hindi, pero totoo naman, sleep and hydration. Yeah, ayun, with hydration, syempre. Kaya nga, Need diba, yun. yung correct. sinasabi nga namin na i-interview namin mga beauty queen dati, na sinasabi nila na yun yung kanilang beauty regimen, na walang umaamin na may siyensyang involved. Diba? Ang lagi nila sinasabi, I think it's basic kasi hindi naman din lahat afford na magkaroon ng extrang budget yan. Para sa aesthetic, diba? Talagang malaking tulong po, itulog mo yan. So ngayon, kapag ginigising ka ng nanay mo, 12:38 na, sabi mo, nagpapaganda pa ako, Nay. Huwag mo akong gisingin. Naka-beauty rest me, Nay. Beauty rest me, I need it. Kasi wala akong pampa-aesthetic kineme. Pero sa ngayon ba, kino-consider mo na rin yung mga leafy vegetables, mga fruits, mga salad? May ganun ka ba? Paminsan-minsan lang, diba? Pero kasi ngayong so, sa siyensya ka? Yun yung basic mo? Oo, siyensya. Kasi yung ganito kakunat na mukha, siyensya na ang kailangan. Siyensya tsaka prayers. Batak lang ng batak, gano'n. Diba? Batak lang ng batak, dasal lang ng dasal. Ganyan. Diba? Ganun. Then tsaka yung mga iba din kasi, hindi natin masisisi kasi syempre, madami ang mga problema or may ibang mga priorities. Correct. Yung iba naman, mini-maintain lang nila yung happy disposition. Kasi totoo yun, kapag lagi kang problemado at stressed, magmumukha ka talagang matanda. Ganun na din ulit yung sasabihin ng aesthetic clinic, huwag kang punta dito. Kung lagi naman masama ang loob mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako, boss ni Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!